Welcome to another episode of K-Box TV. I'm Architect Candelis Perez, your host. And with me is the Scarlet Alley. Yay! Yes! Pakpak! Kaya mo na dun. Kulang pa nga ano. Kulang. On my right is Jed. He's the main man, the songwriter, the singer. Jed, salamat ngayon nga na kumpleto ka mo yan ang gabi nga para magtukara kay Box TV. Tapos, may nako gusto yung pakianag una ba? Kayo no Scarlet Alley. Kuan. Gustuhon ko man batonon nito. It makabato nito na amon. I think is si Kentot. Hey, Ken. Ken. Boss, namon panahon na namon kabataan pa ba, mga college days pa namon, na-participate kami dun mga leadership conferences, mga sa dito. Mabutin punto nga, gimbugos kami. Iba-iba nga banda. Wow. Tapos ito nga time nga nagkakandak kami ito nga leadership conference. Nagpapanik na ba kami na may isipon na nangaranhan aman banda. So, hato nga time, iba-iba kasi namin influences. So, nag-share kami. So, for example, namon ni Scarlett, sa nga banda, sa nga local band, we have, mupay kasi tunog it Scarlett, like pula, sa din. Tapos, naginuno na kami, tigdudugtong, kay kung Scarlett la, bakit iba ba? So, bakit nag-isip Heraklen, tigdudugtong, mabutan tong panahon. Panahon man na ito, di ba, may mga bangs pa. May mga bangs? Mga bangs, panahon ni Pasi. Mga Okay. pangakuan. So, Ano ito ngayon? Kuha na ito, boss, 2007. Uso pati pa si. Uso pa din Pasi. Panahon talaga din Pasi. Naisipan namin nga, igdugtong, bagat nag-come up kami decision nga, himo na lang Scarlet Alley. Tapos nagpadayon na lang ito, hasta nagkalalagas na kami, magalagap kami mga Lagas na ka mo? Hiklen. So kami ito, nag-come up kami hingara na Scarlet Alley. Hasta kasta, yung padayon lang yung namin. So ang pagtikangan banda, amo na ba yun? Original or Clintland original? Ijed. Well, actually, an original ko to, kuan. Di rin nga niya ako dun vocalist. Di rin ka ito vocalista pa? Kuan na to Joel Opinion. Taga UP at tayo. Ato niya, bumalin man niya Manila. So, to, nag-take over na lakad to. So, an original talaga to, Joel, Joel ang singer. Joel. Tapos, ang bassist, kuan na to, Iman. Iman. Tapos, ang drummer, namimiling kami itong drummer. Ako, may ko man kilala nga drummer, mag-classmate man kami ni Kentot. Tapos, ilagay kami, gitarista to, Ruel Pulma. Namiling gyap yan drummer. Tapos, the same day, umulpot. So, Kentot umulpot. Tapos, Clint ang kilala ni Ruel. So, umulpot yung nga duha. So, nag-jam anay, drums, tapos, maraman gyap Kentot mag-gitara. So, yung ka din na may gitara. Clint yung ka diha drums. So, kumbaga, Clint, Kentot, Ruel, Joel, tapos Iman. So yun lang. Dale pa. Dale ngayon. Dale na nagpa-perks. Dale ang videographer? Dale. Kuan pati nakakantag pa. Nakakantag nga pa Dale? Burubalyo kami. May bangs ka pa Dale? Bupay, wala rin yung aralan lang Scarlet Bangs. Sige, para officially, ikuha na natin, introduce na lang natin ang band yan na. Jed Dicoco, taga Didala Real. Vocalist and writer. Clint Francis Duma from Alang-Alang. Ako drummer hit Scarlet Alley. Christopher Nierva, rhythm guitarist hit Scarlet Alley. Anong year? 2012. 2012. Okay, I was volunteer before gapon na. Clint, kakadong umabot. Nag-good liwat. 2007. 2007, good.
7 good pag ang damikin ko dan Scarlet Alley nakada na ako bisan makolba kay iba na akon ka drums actually. Ako nanim ka drums. Namulat ako hakuan ha mga imols amo lagi sikatan Bangs. at that time amo gud namon bagat nababatian ba amo nang pinakamara sa talinga nga tunog so kasta Nag-evolve na lang. Nagpa-guide gihapon ako kan kentot since drummer gihapon niya. Oh, So, on mga technique gihapon na baraw ko ito tikang kan kentot. Kid good ano? Oh, ngan research gihapon. Sino? Ikaw bagat Nag-study dug kami to, boss. Nag-study kami to yung iba-iba nga technique nga. Basic gadlaw dug. Tapos bagat mulay-mulay na lang namin. Nga, nakahimo kita ng nag-experiment kami. Ako hikan, alminar, percussions, tapos nag-ukulele gihap ha, Scarlet Alley. Nice. Yan, backup ngayon ko, no? Ano mo sapit? Ngaran? Iniya, amin talaga tayong ginrerespetuhan. Dako rin itong pagrespeto. Ayan. Dako ko dito yung respeto yan. Amin daddy ng lahat. Balin, ano na? May percussions na to Grand Scarlet? Or Oo, may na. Okay. So, kano man nagkami ni Kuan ni? Last year la ko sumunod na Scarlett. What familiar ka? Former kuan Former international. Ako ngayon ni Apyong Nebriha. Anay, ani mo gingangarani. Apyong nagulad to. Bagat ada ko baga sikat ha Apyong. Pwede din na lang nakita Apyong. Balita ta akong tinuod nga ngaran si Rapyon. Si Rapyon. Junior kasi ako. So baga kilala lot ako ha Apyong. Mo daw. Actually, damo tag ngaran may GR, may Kako, Daddy. may Bob, dami to, mga umangkon, mga pato, damo lang nga kuan. So mas kuan ako hapyong. And then kulahig. Tasig ko pa daw. Oo. And then gin-require ako ni Require. inusa nga malaya nga song. Okay, pa-jump Gino-jam lang niya to. And then, tapos nag-invite na Hera nga to jam nga tanan na nga kanta. Tapos may gig ha HQ. First ano to HQ? Nag-gig. So, di na nag-start. And then, pag album recording, itawag mo na po niya. And then, amo na to. Start na. Last year, lang to actually natabo. Last year. Mga 2017. Okay. Di mo sapit, yep. Sige, okay na ito. Ako ni Charles Kenneth Santillan, taga Alang-Alang and usa nga gitarista gyapon Scarlet Alley. Actually, nagdaraha ako na Scarlet Alley si Clint kay mag-classmate kami in elementary high school. Okay. So, actually, in high school kami, nagpaplano talaga kami ito magkausay ng banda. So, di rin talaga nadadayon kay may nakuban namin nadadayon banda. So, pag college na namon, amat to, gin-invite na kami try ko kita pagbanda ko nag-try kami pag Green Day. Kasi kami laling nga duha. Tapos after that to, nagbanda kami ng OTSP. Amat to, time kasi ato nga time, ang mga usad mga kanta, ang mga one side na mga kuwan. So amin to namon mga One side bangs. Amo to ng mga influences nga ato nga time. Gusto ko makita ito yung picture ano na. Tapos Ay lang, i-flash na ako dito during interview. Mamimiling kami, magre-research. Tapos timing ang Scarlet Alley namimilinghin ko sa gitarista kay parahan ang Centennial Songwriting Competition han UP. So in-invite ako ni Clint pag try Jam. ko no pag jam. So ganun ni, bayan ko no kita mapilian. At that time na nagdaog kami han Battle of the Bands. dire han songwriting competition han UP. Songwriting. That 2007 2007 di ba 2007? 2008. So, adto amo na di na nagupod-upod kan Scarlet. So hello, good evening.
Okay man, you can be. I'm Emmanuel, so you can call me Emmanuel ni Sir. So I've been with this band since birth. So, Since- 2007, yes. Ah, So usa ako ha mga siring pa nagtikang han Scarlet Alley. Ano yan? At mga cellphone, guys. Silent ano na doon. Kibangin, manawag it mga... Sorry. So yun, ayun. Sorry for the interruption. Pero ito, I've been with this band since 2007, pero tikang gihapon ako ha ibang nga banda. Anakon kasi itong mga influence was mga alternative. Amo ko dito nakilig like mga Bamboo, River Maya. Dida ako baga umano. Dida ako baga medyo nakilala as Iman. So may dako itong mga previous band. Tapos na-invite ako Scarlet Alley. Di rin nahiya pagkuha akon kay since ang Scarlet Alley alternative man gud niya ginaano waray na gud ako nagkuri pag-adjust. So bagat nagustuhan ko gihapon ang mga people behind Scarlet Alley. So gintuturon ko gihapon nga family. Yun. Nice. Ito. Grabe. Kung amay tunugan ang mga iba-iba nga members ang banda, may alternative, may ano pa na, emo, tapos may tribal pa. So, ano bagat emo man i-describe it sound it, Scarlet? Kuan niya. Makuri. Kuan niya bagayan. Kumbaga, bagat Pinoy, kuan niya, halo-halo. Halo-halo? Oh, kay ever evolve. Sige lang ya evolve nang evolve lang. Tikang kami ha i-heads tapos bagat may Rico Blanco tapos nag-in-experiment kami iba nga nag-try pa kami ato noon nga gumamit kami Hidale gumamit yan laptop and Fruity Loops pa to bagat synth kumbaga experimental la hasta nga umabot na kami hininga kung ano nga setup na may perks amo talaga Ano ng na dream perks? ada talaga ang concept talaga nga ada talagang perks kay syempre kada banda gusto mong gud nila maging unique so binilingit na mo nito nga tunog bagat slowly na nakukuha na naman Achieve na niyo. oh diri para akon diri pa totally Oh, diri pa. achieve kay it music siring pa man growing talaga ito pero me so bagat nagtitikang pala outro what's good ito bagat may ginaanak kami pero may nga sound kumbaga So, again, pili natin ikuan enumerate ba may magisugay yung Oo. di rememberan memberan niyo band nga diri na komba list. oh ngayon bago ito may anamon ano rengan ni anamon adaya synth J Ford opina J Ford. so kon gipitiya bagat nag-join niya ato ng 2000 Yes po, si J Ford talaga na yung kabanda tiyan naman ni Ramot-Mot has food play. Oh, but gin po ako gapit ya akong gitarista nga. So, nagkami ni J Ford 2000 Kadungan ni kadungan ni Charles siguro. 2009. Tapos amid ba to pa sa Hidale nakada na Hidale daan I-mention na Dale kanina. an mga waray na mention Iwan wala pa ka-mention. Chris. i-Chris ko Oh. kanan ko an figure Kaya 5 kung may problema ko, PLDT. ito Hi, Chris. ay Chris Amo So, tiya. gitarista kaya pati di ba? Kay damo-damo tam gitarista oh. Una mga estudyante tapos Pero J Ford, nung dumaka doon, nagigitara kaya pati di ba? oh, gitarista talaga tayo Tapos nag-sit na laya. oh, kay bagat nangatuman tayo Manila tapos ano yung business and all tapos an bumalik na yung nga di Tacloban di naman ni Boyet makuri man pauli na may Boyet Oo. At least lumugar na laya. oh, Nag-experiment naging kami. mo pa gihapan niya pag kuanan synth kay bagat concept gap na mo nito noon na pa nga magkaadan sugad Laptop lang. laptop lang noon na yan na tinuod na nga synth So, bagat excited naman ako bumate yung pagtukar. So, papatikan ko na pagtukarit Scarlett? sige Sige. We'll be back. Tapos Scarlett Ali matukar.
puso, handang sungin ang bawat bagyo. Anumang layo, anumang tarik, ibabahagi ang mga binhi. Kahit maging kulay kayo manggi, ang mga saluwal kung kulay puti. Kahit ilang dagat ang bumaha, gagawa tayo ng mga bangka. Ano bang meron ang Pilipino na hindi mo matiis? Hanggat may naghihirap na mga kapatid, sisikapin kong mabuhay nang sila'y maitawid. Sabay-sabay na bigkasin ka ng kamay sa kaliwang dibdib. Ako'y Pilipino, likas ang yaman ng puso ko. Tayo'y dugong mahal, ika'y isang lahi, tatak bayani. Hey! Anumang pagod, anumang sakit, sa kanilang itinapapawi. Anumang init, anumang lamig, hindi magbabago sa pagsilbi. Kahit walang ibang nakatingin, ako'y tapat sa aking tungkulin. Kahit mauubos na ang buhok, ako pa rin ay tayong taas loob. Ano bang meron ang Pilipino na hindi mo matiis? Hanggat may naghihirap na mga kapatid, sisikapin kong mabuhay nang sila'y maitawid. Sabay-sabay na bigkasin ka ng kamay sa kaliwang dibdib. Ako'y Pilipino, likas ang yaman ng puso ko. Tayo'y dugong mahal, ika'y isang lahi, tatak bayani. Ako'y ako'y malaya, ako'y ako'y malaya. Ako'y Pilipino, likas ang yaman ng puso ko. Tayo'y dugong mahal, ika'y isang lahi, tatak bayani. Isang lahi, tatak bayani. Isang lahi, tatak bayani. Ako'y ako'y malaya.
Anong balak ning mga nakabuhi mula sa alak sa mahiwagan na uwi, mahihiwagang pulbos, sinasambang ginto, hinahanap, hanap mo bato, bato. Makapangyarihang mga nakadilat, nababasa mo pa ba ang iyong mga sinulat? Saan na nga ba nanggagaling ang iyong mga ngiti? Sumisid ng utak patungo sa bangin. Anong balak ng mga nagkabuhi mula sa alak sa mahiwagan na uwi, mahihiwagang pulbos, sinasambang ginto, hinahanap, hanap mo bato, bato. Nakakapaluhan naman ang nasasabit, tinuruan kang lumakad, ginusto mong lumipad. Sige, utang para lumutang, ako'y pipikit na lang. Kawawang mga bata nalulunod sa daan. Anong balak ng mga nakabuhi mula sa alak sa mahiwagan na uwi, mahihiwagang pulbos, sinasambang ginto, hinahanap, hanap mo bato, bato. Anong balak ng mga nakabuhi mula sa alak sa mahiwagan na uwi, mahihiwagang pulbos, sinasambang ginto, hinahanap, hanap mo bato, bato. Anong balak? Mahihiwagang pulbos, sinasambang ginto, hinahanap, hanap mo bato, bato. We're back. Ganado mo na ito nga set. Jed, ano to nga siya nga song ngayon gito ka? Ang first song ko na to, Malaya. Malaya. So, ano yung inspiration ni mo ito, Malaya? Kuhan, actually, itong Malaya, nahimo ko ya kay bagat, kano ba, 2000, last year, mga March, kay nga datamon trabaho ha, NGO, bagat, naging team song man nato na mo nga kanta, Numawit Muli, 2014. Tapos, mabutan 2017, na bagat, waray pera na pipili, tapos tigdangan nagkuhan, uy Jed, gintigdaan lang nga, uy Jed, ikaw na gumawa. Tapos, syempre, for nation building man niya. So, amo nga, yung kan ko nga, an experiences and struggles of ang mga tao nga
nagsiserve for other people. No? So, kumbaga, modern day mga bayani. Asya bagat may dangat to nga anumang alon, anumang bugso. So, ginpipir, baga nagsisikap iya nga giniilob lang niya para mabulig man niya talaga. Kumbaga, asya malaya hiya kay kita tanan, we're all free to serve. Gusto ka dito. Imo man la sarilit na pugo na yun. Correct. So, yung songwriting process, ikaw anit naghihimot lyrics or diretso na ito may melody, nabutang na lera or ano ba? Dalagat? Well, interchangeable ay kung maunat lyrics or melody. Usahay na maunat lyrics, sunod melody, or melody, sunod lyrics. Usually, ako lang ito. Tapos, mapakyahan ako era kung okay ni, insesend ko man ito era, ibabasa lang nila. Siyempre, babaanon man nila. Sinso. Tapos nagikirig na kami, gintutot doon ko era, aminit, basta ginyayak ng kuler, amit general idea. Aminit direction it song. Amit direct, not necessarily direction, Adaman na era actually it magic, it Scarlett. Oh. Anak ko nila is the concept, the story. Melody, may melody Ang gap. melody, ada na. Tapos depende na lang kung may nanirek dudugang. Kumbaga, flavors, ada na ito. At sana nila mabutang yung perks, kunahin napit. Basta, make sure ko lang, maintindihan nila ang gusto kong ma-feelhan na mamati. Ang message na diri ang mawara. Mulat ako, tas ada na ito. Okay. Hinuti mo mga idol nga lyricist, songwriters. Siyempre, kay kuan man kita Pinoy. So, number 1 ni Ellie. Ellie. Tapos, ada gapi Rico. Kay kuan niya bagayan songwriting machine. Prolific. Sige lang pag anytime pahimuhon mo yan, nakay mo yan. Kay bati ko gap nga, ikaw gap nga. Depende. Pahay mo yan, pero nananin mo na write nga songs. Ako, maabot na daw 120. Maboy. Diri pa ito, diri pa. Ari kita ka, Clint. Clint, Yes. ikaw man yung nagdra-drums. Pag-aabot na mo, ano't bagat di mo part nga bagan nakamin ba ni mo influences gihapon as a drummer? Hino nga mo mga gina-idolize nga drummer? Aside yan, Ken. Adaman hira ko, Sir Alba. Mike Alba. Tapos Nini ka ng Dave Matthews, Yan, Buford. Oh. Kay Makoto. Anyway, sir, nga that Kakano ka nag-start pag drums? nag-drums ako, kung di rin drum set, nag-start ako in parade. Kumbaga, Drum and bugle? Oo. Elementary ito. Di na ka nagkakanilig? Saka dito. Tapos nga pag high school ko, nakakita akong drum set. Siyempre, curious kung paano yan mula yun. So, gingkap ako lahiya. Sino nagtutuloy mo? Or self-taught ka lang? Totally nagtutugod. Bagat nababatihan ko na yan kung paano hiya mula yun ba. So, namamati akong kanta, tapos ginta-transfer ko drums. Tapos kung feeling ko asya na. Kapag bagat-sagad lahi ito sa nga, boss nga, kuhan dalaga na akong paghibaro. Oo. Hasta nga, ang time nga, nakakadi ako hatakloban, kumita akong mga banda na good nga. Makita akong mga drummers nga, kuhan good era. Pag-aram na good, era Kevin, era Fedi, oo. Nangaranga pala ako, Ebso, kaya nagbabattle of the bands, may nera. Felix, era Mark Timiroy ba? Era. Amo na good ito nera naman. So, danay, kung nagko-compose na ako, kung bagaging papatawan ko na yung drums, danay, naging papapili ko hira kung ahit mas mabay nga feel. Open for suggestion gap ako nga. Okay. Maghimo akong iba-iba klase anay nga beat kung hain mas maamay. Tapos, kung hain mas napupulsoan, may daman kami boss term nga pulso. Kumbaga, Okay. mapulsoan na nga ni amo na Amo na ito. gusto niya tanan.
Nice. So, masingira. Sige, nakuha na ako, napupulsuan na. Pati ra nadalagan na while sige tak mo ulit drums pati tira kumbaga gitara habis nadalagan na gyapon tira ko na una. Okay, may na niyo bagat one word nga common nga sino. Ito na nga ni nga word, okay na. Kung diri okay, diri maya ka ni pulso na pupulsuan. Ngayak na dahil maraksot. Muli, masaling dahil marakso. Ano ba, di ka ito na May dagat May dagat. times pero syempre yakan pa kumbaga kami maniningatanan kumbaga Sa malat para giyakan kailangan karauton kumbaga may dapat mas maupay di man ma-comment Kaya na iti ba diri na nakaka-take it. So ganito nga, outright yayak na na mo. Malayan mo na ito. Bublog! Sa malat para giyakan talaga ito nin marakso. Titago na lahat sa pangalang Iman. oo ito boss. So, Nice. ganito, Okay. Nakakasabot kaya pag kinit puro pakyan natin yung mga... Ano naman, Nakano ka nagtikang pag-gitara? Kaya no, gitara nga nila yung gusto diri, mag-rap or mag-drums. Actually, gusto ko pa ito mag-drums. Sabi ng mamati. Gusto ka itong gitara kay... Before, nag-tone ka pa pag ukulele. Tapos, mga pag-high school na anak mga patod, mag-aramang gitara. So, uy, tutday ka pa pag gitara. So, ito. Basta nala na, kaya namamati nala. Tapos, sige, lagyan ka gitara. Mga gitarista local or di nga, pwede man foreign, inanti mo bagat gin susubaybayan. Especially mga licks gihapon. Paul Gilbert sa gapit na. Wow, Mr. Big. Actually, ang dati, may ako gap banda local. Pero mga emo yung magapat to. Ang nakadaha, Grito by Charlie. Charlie. Kabanda ko gapon na Karit ito, Charlie. First ko nakabanda yung Charlie. High school pa kami ito before. Pero metal to. Magapit ako to karga. Ano mo influences? So metal. Adi imo. So na kun pag-start nimo iti so kung sa magtukar pinaka gidi mo nga mga scaly, mga practice nga mga licks or bahala na diretso na tukar. Baga, bahala na lahat ako. Ano naman, pulsuhin na lang. Diba nag-ukan ba ako, nagbabasa gyapon ako ng ibang mga magazines, ibang mga gitarista para ma-relax behera ba dahil tutunlog ko na niya tira ka mo ta warm water para di rebound dito nga naninigas. Relaxing. So ganun para pagkuhan ako, mahumok na ako. No? Hindi naman gitarista ko. Salamat ha. Ano naman ang idol ni Clint? Ken, kakano ka bagat naka-realize nga idol ka ngayon ni One boss, diri man talaga ka to drummer. Diri ka drummer. Nag-start gyap ako ni ukulele ha school. Classmate ko man ni Jed. Tapos di pa man tubos nakamot so ukulele pala nakaya. Pag high school na gitara na ako. Tapos masulod kami high school, nanginginanglan kami ng drummer para yung drums, di ba? Okay, kinanglan namin magmulahin talagang drum kit. So, game pressure ako nila. So, nitijad niya pagtoon, kaya wala kita drummer. Grade 6, pag high school, sama to bagat. Nabaro na lang, basic. Tapos, may nakakita na marami nini mag-drums. Ging kuwala ako mo na Black Widow. Black Widow. Black Widow. Puros babae. Mga bagsik ko na ito, mga ngaranan una, no? Mga Black pan-metal Widow. Tapos, TSP. Scarlett. Tapos, Antipara nga yan. Nag-drums ako ka ng Antipara. Tapos, bago nga na ito. Nag-vocals nga ako kan mut-mut. Diba? Vocals? Paano siya na nalibot? Kula na lang mag-bass. Hi ngayon kan si Boom. Yan nagkuha namon. Ininamot, era J. Ford, era mut-mut nakadaya, pero pa nga niya dato. Nagdra-drums na. Hiya nagda-drums. Yeah. So dito bagat nagubos talaga na akong self-esteem ba, pagkita kong bata. Nasugat ka ka rin. Balita boss ama ito, bagat pag
Aniyan na nga, aniyan na nga mga tuig. Bagat marasa kasi tunugit djembe. Bagat nagagawas mo ba't yung gusto nga? Hindi mo spirit or soul. Bagat neutral kasi bagat nagagawas mo yung emotions in waray may maaram kung ano talaga ni mga gagawas. Bagat wala masyadong nakakaintindi. Ikaw na ko dito nga sugat-sugat Iba lang. Magagapyat therapeutic in a sense. Oo, words again. Kaya di ba, kung gitara, marasa ka matingin, may daniyang melody. Pero pag perks Pinag-ihugutan ko na. No? pag perks, pag drum siya, bagan beat labay Pero ito nga beat, may da meaning kada. bagan Kada mo balbag. Bagat kada hagod ba yun. So, asya ito. Yaping naman, di naman ano yung pinaka-respetado nga amin ko. Daddy, Ang pinakabata nga, sumulod nga, fresh. Sige daw pa di. Kano ka nagtunan? Di nakmapakyanak. Pwede ka nag-start nga, ka-realize ba? Kayo nung ngayon perks, anong feeling or gitarista ka gyapon na nuna o drummer? Actually, frustrated drummer ako. Drummer. Anak kadungan ito, Hiandi. Amo kasi classmate ko iyahan, kami to ni Radidat, classmate ng 4th year. Amo ito namon hilig ni Andy. Drums talaga kami. And then, anamon, isa rin pa man ni Twinkie, anamon, armchair. Ada kami, maringasa kami, ngaging lalabay kami ni Eraser, kay magsabit kami. Yan dito nag-influence gyapon ako ng drums, which is, hiyan nagsaksidan Paging drummer. Kay nagkamayada yung grupo. Ako kumadi man ako ng ibang nga, nag-list man ako Paglandas. So medyo nawaraanay. And then after all, turutambay ako karangya. And then, karangya ngayon. Ang dati nga, ito yan nga, fried chicken. So dati ito yan, nga karangya. And then, kilala Haira. And then, actually, maram na akong mga patterns. Kay, may ako manggod something, burubalbag. So, that time, may damon din mga jimbi dito. So, sometimes, nabalbag la ako. And then, amad to, invite ka po na akong kulahig to jam. Tapos, di na medyo nahasa ako han percussion. Adigad singon nga, makarita ko percussion nga. Kaya actually, damon durot kind of percussion. So, iti mga percussion, actually, di rin pa ako maaram. Like darbuka is Turkish ito hiya nga adihalap. So, more on fingering ito hiya nga makuri kaya paagon. So, di rin ako nakafocus. Actually, kung gutikay, Dapat yung fans. Actually, amo happy ako din niya. Pero namin kami natawa. Anything nga guti ay kakaragtatawa kami. So, amo ito, kung So, ano man mo paka-involved di Scarlett nga, mas burbarata ka pa manera. Actually, di rin pa kung maaram, kaya ako niya ragin kuha. I don't know. Pero siring pa man. Isingin mo nga akin pa-jump ka. Oo. Siring pa man niya. Baga, may nakagudet tulo at maram. Kamo kayo kuha. Oo, I don't know. Baga, di mo lang ako singon nga. Naghihinambog ako nga. Ako black ka lamang or ano. Hindi na ako consider akon lang kasi is mas nag-close kami ni Clint. By that time, ito nga moment kasi nag-volunteer ako as art teacher nira kuan kaskas bundak. Nga permanente kami nag-uupod. Artist kagihap. Permanente kami nag-uupod. And then, amos sumaring nga pa di. Pag percussion lang ni hamon, sumaring. Tas and then, manadto din na nag-start actually ng puro padayon na hiya. I see. Kahon ako nuna nga, waray pa to perks ngayon. Amo na nila yung plano. So, sakto ko na niyo pagkuhan. And then, pag-recording. actually, bisa na kumaram na mag-percussion, na kukuhan ko lagi self nga, di rin mga yun baga kuhan. Kay may na ngayon nila mga suggestion nga, di rin ko dani na kukuha. And then, natutunan ko tungod haira. So, na-grow gihapon ng guti ay tungod itira ginahatag nga mga ideas. Open so ganito nga. Open-minded nga diri dito. Kakarawat ko ito. Bisa ni Kento, actually, nahatagin idea, mo nag-uro sa kami. Gulit iyo.
Iya, actually tang pinaka-mentor. Iya, good mentor, ano, kuhan? Dagod nga tanan. Boss, nagsa-study rin kami. Pero pa di amo, ito baga to be honest, daniyo pag-recording, pagbati ko ng may synth, tapos may perks mo, dako na ko ng ginibanan. Yan, ang pagkikita ko noon, wala pa man ito, good perks. Puro, bagat halos alternative lang ito sound. Pero yan, bagat ang Scarlett, nagkana na ko na nira kalugari kong tunog. Tapos, tapos especially yan, pagkita ko yan, pag-recording, anadit sa pitay mo, Charles. Di na baga, ang gitara, mas na, mas bagat, nagkana ni ba ng approach kay, bisa nga ni kanina, pagtukar, kaya ito mga bagat, pinch yung tawag ito, di ba? So, mo na, influence good. Pwede ni mo, example ito, pinaka-pinch. Balit kay, hakamaturan, nabati lang ito kung metal nga mga bandit na tukar ito. Pero na-infuse ito niyan, dito nga sound. Sige daw, ginahanap ito, madaw pa ko rin para makita. Usually, boss, pitch manggoda or tawag pitch or artificial harmonics. Okay. Usually, itong ginihi mo ito is i-hit it string. Tapos, ipapasang kuhay mo. Anong tawagin niya? Tabs. Anong tawagin niya? Cuba. Pag-kuhan mo, pagtunog ito na, no, pag i-kuhan mo iya, kabliton. Muscle dia dayon. May na ba ito bagat special nga kakapot or Para ako, boss, pagkapot. pwede nga rin may selection ni dati mo pickups? Hakuan, bridge pick up. Usually nagana talaga bridge. Kaya pag tadi kasi nagana agad ihap. Pero Mas makuri. limited dati sa nga na. Pero kung hindi bridge pick up. Tapos kung makablit ka from tikang bit bridge, di ka di mas matinis kasi didi. May harmonics good man ano? Okay, harmonics din naman lahat. Pinch harmonics. Pitch harmonics or artificial pitch harmonics or Nice, ganun ito nga technique. Hopefully yan mga gitarista nila, gusto nyo testingan ito nga pinch. Pinch. So, kakano ka nagtikang pag-gitara? Bali, sir, ang story talaga to, nag-start ako pag-gitara was first year high school. Kung di ako nag-asayap, ako na inumduman. That time, mag-classmate kami ni Glenn. Klase ito namon in TLE. So, TLE hato nga time, boss, bali last subject namon. So, kagawas na. Pag 5 p.m., marami kami himuon. So, gin-invite ako ni Clint, uy, bayan ko na gusto niyo mag-gitara. Di harondalya, try ko na pag-gitara. So, nag-rondalya kasi kami at Tuhan High School. So, pag sir nga, may dako no gitara nga, di pwede ka mag-try para at least madali mo himuon. So, nag-trotesing, hasta nga na baro, siguro ay danto kon pero to nakikinig. Basta first year high school. So, amad to, Para ako, early na hindi ka ito nag-start ka pag-gitara. Pero before ako nag-gitara, boss, nag-keyboard. Keyboard? Nag-piano kadto, Basta yan, namarang kalaga pag-keyboard. Gute na lang. Nag-lesson niya pagkato, pero rin lang mag-iya, 1 month la. Kaya naharayon ako na kung karigara pa kasi ito. So, sa amad to, nag-track pa pag-gitara, tapos pinamatahin mga Tunog ibang mga banda. Ang pinakasyahan ko talaga tayong pamatayan was anong tawag ini? Guns N' Roses. Ano nga kanta? Anira Sweet Baka Child. di pa naman yan ng November. Magkikita ka. Ang Sweet Child. Ang Sweet Child. Siguro lang pa yung manadi. Sa amad na may dangin suga dito ka ng gitarasta nga
may na kunahin yung Green Day at karon na Green Day. Wala iba man latit era. Iba latit style ang Green Day. Sorry day bagat na conclude ko nga hala iton ano may da every kon yan may da nga nira bagat hala iya sugad damit iya tunog hala adiliwat. So gintry ko pag kon ito. May individuality kada kwan. So bagat na akong wala mas mo pa lang nga may gitara may nakuan. Bagat na So ginano man yung pagtuon ng scale. that time medyo makuri kasi ato nga time kay waray pa to YouTube. Oh, man. Waray pa to 2 years YouTube ko, so mamamati ka gud talaga. Yan na, spoiled man. CD napaborn in CD. Oh, CD tapos igasak sa component tapos waray man nakatuok man kay sa waray katuok man. Ano component lang. Waray paralit man. Okay. Kada component niya, nag-iina to bang lang kami ang component. Sige lang pindit, dira siya, mapindit ka na liwat. So, medyo makuri. Dira pa siya nang atanan na lahat na YouTube. Ano na YouTube. So, Ibang ina ni Mano si din, iba kay kisusud-sugan itong tape. Tapos ginpapahinay. Wala kito. At to kasi nga ang tawag ito ang cassette, yung may dito na option nga bagat nahinay ba? Oo, nahinay. Oo. Ang CD, waray. Waray ito. Waray ka ito makakuha ng CD nga nag... Ibalatan ni mo ginagawa. Di ba nga, gitarista, may naguto nira mga storya nga nira na pag-agay. Di rito, actually, pag mata mo, pagkabot mo gitara, makarit ka na. Siya rin pa ko nito, you have to, siya rin pa, go through the hours. Okay, pag mamatanin mo, magitara ka tapos sa nung ako maturog, magitara ka liwat. Tapos may mga kuhan, like mga, siguro, nakabulig ako mga exercises nga. Sample, dira ko nagigitara ko, dira ko may ako babaga. Stretching yan eh. Tawag ito, routine. Routine. Okay, masakit kasi akamot, labi din ni kung nagkakalat-ulat na. So, may Guitar Fest ngayon yan ang kwan. Ikatawag. Hindi mo mga kwan, idol nga. He is Slash, tapos, Green Day. Petrucci, Petrucci, yep. Ako na idol mga idol. Tapos an influence band, Green Day, good talaga ito Green Day. Punk. Punk talaga. Kami ni Rack. Pero ano man ka, kung ano imol na yun, punk. Ha? Imo. Pero kay, di ba, an Green Day, bagat, tapos, di ba, may mga may mga riffs gihapon nga. Palmute, yung mga sound. Tapos giniiba-iba na, laging papahinay nga may palmute sound. I don't know, bangin amo to siguro pag-evolvehan. Kung Slash na ikuan ano, Les Paul. Mga dream gears nga natin naman. Ito man. May dali na ito, ano? Ano nga gitara nila? Sige mo na lang. Walito. Salamat at itong nga pagpakita hiran natin. Ano mo bagat pitch nga. Ang song ito ni Kwan yan. Kadua. Bakal. So, hey. Pero may ganito pagkikita ko, busag ko nito yung reload color. Para nag-glow ba? Nag-glow ba? Nag-glow. May ito napagwapo kasi. So, pwede kayo, ano mo, base ang pili? Actually, before ako mag-bass, gusto ko talaga maging gitarista. Kaya nagtuon talaga ko pag-guitar since 2003. So 2003, nagtuon ako pag-guitar, tapos naghimo kami hinbagat banda-banda kunuhay. Nagpa-practice kami ito kanda Chibum. So, sikat ito yung Chibum, ano? yes, sikat. Herala kasi doon may mahupay nga practice. Ato nga panahon. So, nangyari, mga sangkay, napuno ang gitarista. Tapos waray na bass. So, nagsiring hiraman. So, ikaw nagpaumaya. So, actually, diri ko talaga gusto mag-bass. Kaya bagat kablit-kablit. Boring, mabagat boring. Pero, ito nga katapos ng pag-practice, di ba, bagat sala man na ito na era Chibum, lumingkod ako na era sala, tapos nakita ko iya TV nga do, ang ginplay nga video was Red Hot Chili Peppers. So, nakitaan ko hifli. So, dito ako na-influence ang pag-bass. Nga, ganado man ngayon. Kaya diri laman ngayon ordinaryong kablit-kablit. Okay. So, dito ako na-influence mag-bass or dito ako gingganahan pag-bass.
So, amo na yung naksyahan nga influence si Flea. So, bagat nagsipra-sipra ko niya mga song. Like, same gihapon kan Charles, nagpipinamatilagod ako. Ang mga radyo. Or, waray mangyap kami ato, Walkman, Discman, and Amon. So, ano to ngayon? Nauso ko na itong Discman. Ano dito ngayon? mga 2004. So, ganun. 2004. Kaya noon, 90s, Walkman ko rin to. Walkman. 2004. So, ayun, dito ako nag-start pag-bass. So, dito, nagkuhan ako, baga nag-color alternative. So, nag-start gihapon kami Green Day hasta nakilala ko ang Scarlet Alley. Ano team dream gear nga? Bass. Actually, daw mo kasi gusto nga mga bass. Gusto ko kasihan, basta kumita. Yan una nakita ko, naka 5-string ka to. Actually, naka 5-string ako. Medyo na-bored na ako ng 5-string. Gusto ko lahat bugbalik ka 4-string. Oo. Baligtad na, baligtad. Yes, oo. Actually, since 2010 manggod o 2009, naka 5-string na manggod ako. So, hasta yan na, syempre, time will come nga maboboard ka ganun. May ako mga nakikita niya na nga mga bago nga mga influence like ang mga YouTube sensation nga Pero mga kahit Flea, di ba? Usually, 4-string man lang niya ginagamit. yes, oo. So, bagat nakikita ko tak self nga mas mag-grow ako 4 strings kaysa 5 strings. Oo, Wow. Kay, a 5 string kasi more on slow hiya, more on pamparasa. It imo 5th string. Dili ko yan nakikita. Pampabugat nga niya, no? Bagat marasa ya, bagat more on classical hiya para haakon. Oo, pero para akong 4th string mas maangay ya Scarlet Alley. So yun. Oo. Nice. So, ito, itakon kaya pag-bass din diri ko gyap gimpapa-complicated. Kaya gusto ko kasi masisiprahiya hit iba nga mga tao. Oo, kay diri ko gusto nga makukuren hira pag pinamati. Nga maluluro hira pag pinamati. Gusto ko Kasi iba nga na balit na magsipro, papakuriyan ko yun eh. Yes, so itakon gusto masipra nera kagad kay para ma-cover nera. Para Dayon. it song it is Scarlet Alley. Nagmo-multiply, Nice. nag-grow gyapon. Strategy. Advance kasi ako mag-isip. Mag-isip. Sige, so, wala siya manitingan ng story. Ikaduha nga song, Ani kaduha nga song ko na tiya Bakal Avenue. Bakal Avenue. Namputaw May ba? Avenue. Avenue. May alley, Avenue. Sunod ito, highway. Highway. So, ano man ito ngayon? And Bakal Avenue, actually, sulat ko itong mga tao sa... Basta before pa nag-presidente Digong, mga... Ano ba nag-presidente Digong? 16 ano? Sulat ko itong mga 14, saka dito. 14, 15. After Yolanda. After Yolanda. Actually, Bakal Avenue is all about the young people being influenced into drugs, kumbaga. So, bagat timely gihapon niya nga asyaging pili naman na itong song. Timely gihapon niya na nga. Amay tot gin. May tot kuha niya net. Oh, actually, Right. ang lyric nga to nga bato, right kinalaman nga to kan General Bato. So, Speaking of bato, di ba may member nga bato? ngayon. Hi ngayon kan kan Mark Bato. Mark Bato, kuan iti artist also. Tapos nag-base siya amon kuan. Gin-invite ko kayo ni Bato nga mag-exhibit din. Nice. Congrats daan. Kaya nakita ko ni artworks, bagat Di di naman kinanglan dito nga naka-oil painting ka or ano. Basta art, anything that is creative, ito ganun. Expression. Expression. So, siring ko yung padayon letter. So, October. Sino pa ito sa? May He nakalimutan. Mark Bato. Tas si, mo sa nga gitarista gyapon lead, PJ. Ay, PJ PJ. Basyo. Oo. Ang busag ang gitara. Ito. nga may police line doon at Doon na. Actually, ni PJ, ito anamon first 3 songs sa album. First two. Pati ito, atong Bakal Avenue, ito nag-himuhan riff dito. Ito nga, dang. Yeah, ito. Ano, catchy. So, ang Bakal Avenue, all about drugs. During that time, bagat napapansin ko, Rampant Pero, na. pero may manak na abdanin gabi, mga gahon. So, nato ka ra cerebro. Pag gagawas, nauli ako. Bagat, meron akong mga friends nga, bagat na-influence ti kadto na ba. So, bagat naging concerned ako.
kaluoy man ini mga kuan. Kaya nira nangangat to ba sayang itira talent dito dito panahon niya. Asa nga gin surat ko adto nga kanta para adto nga mga kabataan nga magati kang lainom, tapos nadadara ka. Tapos mga kanto ka na drugs, bagat sa dito. So timely gihap nga amo nito yan nakita. So kung nasurat ka, na you write a song na na-inspire ka, or di rin nga dito nga bagat nakikita ni mo nga, bagat di ba, meron sinisering nila, kung ma-compose ka ko ng song, you write it bagat subjectively, para mo, or may objective ka, or di nga ni, may dakala bagat, wala, bagat nababatian, o kailangan ba first hand, hindi mo nakikita, na-experience, Di. o ano ba? Depende akon iba-iba lang nga kuan nga style. Like aton Bacal Avenue through nakikitaan experience. So bagan ato hiya may objective hiya. It's like a message. Pati an Malaya inspiration hiya of the work I do. And may digap ibang nga songs nga bagat out of the blue la or may da ibang nga songs nga gintataguan ko yahin. May metaphor. O metaphor nga. May da ko kumbaga para lang to ha akon. Ikaw ulit makasabot. Ako lahat marami meaning Meaning ito. Para iba't Iba't ira ira meaning. Okay. Kumbaga ginihimuan ko yan sarili yung story out of my own Camouflage siya. Oo, so iba-iba lang nga approach. Kumbaga. Depende. Sabi ko, nanuhugas ka ng pinggan, may naagahe mo isip nga kuan Kuan ba? na line. So kadto kada mo na ni unahin mo nga songs ba? Bagan diri ka ba naubusan in melodies? Nauubusan ka doon sa high. Napapansin ko nga, So ano man nimo pag hatag latin bago nga twist? kuan. Kaya di ba there are only 7 notes? Actually, anak ko na to. Panok na kayo mun kanta kaya nuna. Kintot man, kintot O na kakano liwat. ka ngayon nag-start pagsurat? Kuan. Kintot na liwat. Kintot na liwat. Iyan ko ni bagat pasimuno yun nga tanan at Scarlett. Sa lahat na kintot, kay na school kami, naawa kay era, kay na gitara era, kay Razorheads. Tapos hasta nga, umawa ko. Tapos timing, anak ko na ate, ginregaluhan niya ex rin. Ex na. Gitara. Okay. Tapos, Buhay pa bulag lang naman gitara. niya, pa yan na nakabitay. Salamat niya ex. Bali ito, umawa man ako era, may gitara bali, kumakonsong hits, tapos tagusa-usa ko. Basta nga naurit ako kay, kung gintutukar ko ng kanta, nagsisinayop ako. So ano akong ginimo ako na akong kalugaringan nga chords. Tapos mahilig man ako magminulay-mulay yung mga lyrics, itong mga sikat nga kanta, babalyangkot lyrics. Kung nagtatamayay kami tak classmate, baralyo ay itong lyrics. Dito, nag-evolve na liya. Hasta nga, amo to nga, naging akong kaliguring nga chords and all. Tapos dito na nagtikangan ng surat. So pag kita nimo to sa nga ano nga qualities it? Kung nakikita nimo sa nga songwriter, he or she must have bagat or di nga ni bagat ano yung observant enduro or things all around or Kuan. sugad laya nga bagat may move laya enduro nga. Be number one, open. Diri ka dapat sugad rock, amulet imo. Okay. Kaya you will end up sounding nga amulet forever amulet imo sound. So an suggestion ko yara, have an open mind and be open to other genres. Kaya actually ako taging pinamatian pero mi lengka. Oh, lengka nga it nagkanta nga niyan ano to? I'm just Ito. Haraya Enduro as Scarlett. So, like Lenka, Damon Albarn, Blur. What's ganito. So, to widen their range. Pag pinamatay, radyo. Tapos, nadiri ako pag nasikat na TV, radyo. Diri ko natin babalik-balikan. Namimili ako ng ibang indie. So, usually, nauurit mga tao kung ginpapatukar ko akong playlist kay Derera nakilala. So, ito, nakabulig yung pag-widen it influence sa akon. So ano to team advice? Kaya drummers naman, ano team ma-advise it? Mga bago nga drummer. Para hangatan na nila nga drummers, sing pa man, ada good basic natin kang so kung ma-master mo basic,
hit drums labi na't pag hit sakto nga kumbaga ha, nga the mismo hit Sweet spot. kumbaga ano ba term ini nga to kumbaga sakto nga kahit kumbaga and then somehow magmamarasa gud iya ngan diri ka man la solo ha banda diri mo kinahanglan magminakaritin ora-ora kumbaga as long as nag-irintindiha it iyo it balbag it gitara nga it lyrics nga tanan swak ito nindoro Labi na't bass, ano? So, bass o magbugto talaga tara so aman to okay. Advice mo mga gitarista nga gusto paging pare same. Kuan la practice la diri la bisan diri every day or every another day la tayo pagpa-practice. Tapos kung baga nakukuryang ka mo patience gyapon ay kamo ka kaurit dayon na okay diri na kini. Tapos padayon la pag pinamati gyapon mga influence sa mga music gyapon. So amon. Ali, pamati ko, mapakyanan lang kayo man general, kaya pamati ko, diri la drums, diri la ukulele. Kapag banda na lang, ano't may makahatag nga advice at nagbabanda. Ha, mo di Scarlett, pero may tinaman bakit gini-istoryahan ba? Da ako nga factor it influence ni mo nga tunog or nga iba nga banda. Pero bakit di ba masyado may independent ito kay mo pwede mag-experiment ka kay kakahimukan kay baba nga tunog. So ito bagat kami nga Scarlett usually nag-study kami, nag-experiment. Bagat gusto ba namin ito i-promote nga maghimo ka man yung kalugaring ng tunog ba di rin maging susubadla. So ito bagat usually nag-experiment kami. Tapos syempre di ka man din na mag-iiha iti mo craft, iti mo passion ba kung di mo gini-enjoy. So kami everyday nagurupod nga ni kami. May dagad mga makairelitsing pa kung naya ka na yung maraksot. Pero na gini-enjoy yung malagyap naman. Yung take mo as constructive din nga ni. Oo, Kilala mo man yung constructive. tao. So, papasaylo mo na lang ikaw makadamo. Yang kala, yung katatagaan. Yan ka lang, paggawas na na-practice. So, siya ito ba't awan lang tamon. Awan ginkakuan nga mag-experiment. Smoking mag-experiment. So, try different tones or tunes Oo. or beats. So, ito ba? Siyempre, hindi ka mag-ihagap yun ni kaya nga tuig. Balitaw, 11 years. Then, di rin naman enjoy tang ginihimo. Tapos, as tratrato tang talaga rin nga na. Pamilya na gano'n. I see. So, ito sa kakuan. Nga bagan siring pa, mo pa yung mindset pa para to keep everyone bagan intact and grounded. Oh, pwede. Mo pa yung gabi. Magutom na. So, akong lot mayayakan parahan mga kabataan. Labi na percussions. Kuan lada, practice and explore. Amo man light iya. More patterns. Pag di nga, ipalit gyapin instrument ni mo. Oh, as usual, diri ka maka-jimbi. Kunwari ka jimbi. Actually, makuri pag-provide niya na din yata kloban. Ah, Oo. Amo ito usually huram-huram, which is kuhan. So, kunwari ka talaga, para ka man, diri ka makapractice yung jimbi. While as makmak pwede ka na lang. mag-imahimo na lang. Oh, actually, water kan nga lidong, pwede ito iya. Actually nga. Amo ito giyapan ako sa nga, anwari pa ako jimbi. Mululad to kidanay may baga nalabaw nga. Di ba kaya naman niya sa loob. Nakakag... So, agi, mulul, kay may tusog. So, balyo liwat. So, amo ito nakbagagin pro practicean. Amo lang ito yan. Nice. Charles, ano tayo mo bagat advice sa mga ada gusto mag-gitara? Siguro, boss, para mga nag-start pala mag-gitara, nag-start na and nag-practice na. Siguro, usa nga nakabulig gihapon na akon or I don't know kung nahira gihapon is discipline. Discipline na lahat. Sample, ay mo, kung may gusto mo talaga buhaton or may gusto mo talaga ma-achieve nga
So, for Skill. example, nga skill, kailangan mo talaga ito hiya. Pag-practice Practice good. you have to understand gihap nga waray overnight. So, kailangan mo talaga umagihin disiplina nga magpa-practice ka good talaga. It's a requirement. So, Wala sinisiri nga pag mata mo, makarit ka na. makarit No? ka na. Kailangan mo gihap ito hiya. You have to pay the price. For example, kailangan mo disiplina. Siguro mo latak ma-advise siguro. Nice. Man, ano tayo mo maatagan? Diretso dahil ka mo 5 string. So takba advice sa mga future musicians, labi na ang mga future bassist, practice, tapos actually it pinakamarasa hangatanan a banda. So yakan ko na lang nga dahil Got yummy. Yes, it bases it pinakayami kaya no hiyat nagdadara hit heaviness or it kung ano ka upayat kanta or ano ka bugat bass it nagdadara at the same time drum. So always think na it bass di rila hiya kablit la or kay hiya igihapon it nagbubutang hit. Paparasa, no? Yes, so talaga. So dire you don't have to make things complicated actually. So dire mo kailangan karetan hindorot yung mga figuring kay ano dire matiyagod mapapansin. Masayang lang makarit ka pero it kung ano it knockout, it music, it iyo kalimpyo. So sugarala ito, don't make things complicated, tapos limpyo hala, practice, tapos pamilihin mo pa nga influence. Yeah. Ngahin, yun, amo latak ma-advise. Yes, Nice. thank you. Sige. Before kita mag-end, may pakailan ko legit. Struggles in a band. Diba? Ano ito bagat, mga experiences, katapos nakikita niyo yung mga bagat solutions and advice. Struggles, ano? Struggles, number 1 is time. Time ko na, no? Like damo-damo na namon time. Parang mga salapi. Salamat. Yan alugod nga. May na. May na kami, kaya na Time pumalitin lang na. Ang time liwat kay syempre mga responsibilities. Priorities. Asya napansin niyo nga nag-evolve pa namon ba ang mga members, okay, responsibilities. So syempre. So number 1, time. Tapos asya ginsa sa ragbutan talaga namon. Na ano kita nga oras or dapat mag-agree nga tanan. Halimbawa, ikaw na-invite ka amon. Pwede ba ka mo magtukar ini nga kuan? Diri la dapat nga halimbawa akong ginyak ngan. Diri lang nga mayakan dayon ako nga. Sige, tukar kami. So papakyanan talaga tag-usa-usa. Ano man. Okay. Tapos kung diri talaga pwede to sa okay lay mo magpadayon kami magtukar. Waray ka. Mag-jam nga iba. Consent talaga nga tanan. Importante i-restorya talaga. So, kailangan may open communication. So, time, communication. May to pero struggles. Wala man drugs, ano? Okay. Adila, mga belly. Beer belly lang. So, bagat hindi ko okay, bagat hindi na pa ka mo mga ibang karantuon. Pwede di mo i-invite ang pagbalitan ni CD kay iba may nangyayin ka mo gin-record din. Di ka mo ito nag-record. Kuha na ito kay Box. Okay, box. Pwede daw, kindly invite them. Salamat, Kanchibo. Pagpalitan. Ang CD. Is punahin niya napapalito. Time. Well, we'd like to invite everyone to support local artists. So, ang Scarlet Alley, may na ngayon kami album. Fortunately, naubos na ang mga CD. So, kung mamimili ka mo ng CD, it's available actually online. Ada kami ha Spotify. So, i-search lang niyo Spotify, Scarlet Alley. Tapos kung gusto niyo mag-record din kanta, ganito ka makunahin kami nag-record din niya K-Box. And we'd like to thank the people, the team of K-Box. Kaya kung marahira, they mentor you to create your own sound. So, salamat gyapon na user nga kan Chibum and everyone. Chibum. So, Kunhain, man, gusto nila mag-get in touch sa iyo. Ay, hindi ka mo contact. Oo, pwede niyo kami i-contact amon Facebook page. I-search gyap niyo Scarlet Alley. Itong spelling and it's Scarlet usa lang T.
So, Scarlett Ali. Kaya usually, it's Scarlett double T man ito hiya. So, Scarlett, 1 T lang, then Ali. Search lang ha, Facebook. May nagad-gyap kami Twitter. Pero more on nato kami ha, Facebook. And also, recently, gindugang namon an online copy ha namon kuan ba? Naman album. Ito mga gusto i-download. Kaya may naman iba gusto i-download. Warera Spotify. Pero mabayad lera syempre. Ada ha bandcamp.com/Scarlett Ali. So pwede nira ngadto ma-download. So the more you download, the more you play, you help us record more songs. Yun. Exactly. So, awe do, so, dako gud to nga support nga mahatag niyo it mga local bands. If you wanna hear their songs, katulad ka mo Spotify, tapos search Scarlett Ali. Tapos, the more you play, the more they earn. the more people gets to enjoy. Yeah. Tapos, tungod ba nito, if they wanna hear more songs, Yes. awe do. Just play lang. If you want to hear more songs, support the local artists para ganahan gyud pera nga maghimo pa in bago nga mga kanta. Nice. So, before kami mag-end, magpapabilin kami tining nga kanang K-Box mantra nga, we value, we nurture, and we recognize. K-Box TV! One cam, One shot!